Mga paps, welcome back to my YouTube channel, Bisaya TV. So ngayong araw tuturuan ko po kayo kung paano ba maglagay ng tags sa ating video. Pero before po tayo mag-start, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutan mag-like, subscribe at i-hit ang notification bell para lagi po kayong updated sa ating video. Tara, simula po tayo! Ang tag sa isang paraan upang mapadali ang pag-promote na iyong ginagawa o ano ba yung content mo. Like for example, ang content mo po ay travel, so automatic po, pag maglagay tayo ng tags, yung video po natin is mapupunta po doon sa mga travel. Okay? Another example, kung ating video ay isang, gaming, sports, mga travel, so kailangan po natin maglagay ng tags para yung ating video mabilong po doon sa kategory na kung anong ginagawa po natin. Anong kaibahan ng may tags at walang tags? Ang kaibahan po is una, dun po tayo sa may tags. Kung may tags ang video mo, automatic po ang makikita mo sa pinakababa ng piniplay mo na video, lahat po yan is mga travels. Kung ang piniplay mo ang travels. Pero pag walang tags mga paps, ang kaibahan po niyan, like for example, nag-play po tayo ng travels. Ang sa baba po na portion, kung makikita nyo iba-iba na ang mga video. Hindi na po siya katulad ng may tags na lahat po nasa baba travel. Yan po yung unang pagkakaiba na makikita po natin sa ating video. So huwag niyong kalimutan, kung maglagay po tayo ng tag sa ating video, i-make sure po natin na related po ito sa ating video na ginagawa. So like for example po, ang video mo po ay isang travel vlog. So mag-research po kayo ng mga travel vlog na mga tags. Huwag po kayo mag-research ng kahit ano-anong tags na lang ang ilalagay nyo kasi ang mangyayari po niyan is yung video po natin kahit saan-saan po pupunta yan. So hindi po yan mabilong dun sa kategory na dapat niyang lagyan. Mga paps, hindi ko na ito patatagalin pa kasi gusto ko po maturuan ko po kayo, lalong-lalo na po sa hindi pa nakakaalam kung paano ba ito gawin. Okay? Subaybayan nyo lang po ako hanggang matapos po yung video natin para po makuha nyo po ang step-by-step na procedure para hindi po kayo magkakamali kung ano ba yung dapat nating gawin. Tara, simulan na tayo! Ang first po natin na gagawin mga paps is punta po tayo sa Play Store. Ayan po, Play Store. And then, research po natin si YouTube Studio. Okay, ayan. So, pag nakita nyo na, i-click nyo lang po. And then, install nyo po sa inyong cellphone. Kasi si YouTube Studio po ay isang requirement ng ating YouTube channel na kung saan dito natin makikita lahat po na nangyayari sa ating YouTube. Sample po, dito nyo makikita ang mga comments, yung mga video nyo po kung gusto nyo pong i-edit. So, makikita nyo po dito. Okay? Pag na-install nyo na po, punta po tayo sa application ni YouTube Studio or ni YT Studio. Ito po yon, ayan. So, i-click lang po natin. Then, ngayon po, mapupunta po tayo sa ating dashboard. Ang dashboard po natin, so dito po natin makikita lahat po ng comments ng ating video. Ayan po, meron tayong mga video, comments. Ayan, so makikita nyo po dito yung mga nare-reach nyo po sa inyong mga makikita nyo po lahat ng kailangan mong malaman is andito na po sa iyong YouTube Studio. So ngayon, maglagay po tayo ng tags sa ating video. So paano ba ito gagawin? Unang-una po, so hanap po tayo ng video na walang tags. Sample po yung previous na video ko na walang tags. Hanapin po natin yon. Ito, 1 year ago. Ito na lang po. Ayan. Ito. So, ito yung mga first na mga video ko na ginagawa. So, ngayon, punta po tayo sa edit. Ito, i-click nyo lang po itong pin sign. Ayan po, pin sign. Kasi nung una po mga paps, ang aking YouTube channel is, ang content po talaga is travel. So, ngayon, nag-iba po ako ng content kasi po, gawa nga po ng pandemic, hindi po tayo makalabas. So, naghanap po ako ng another content na makakatulong po sa inyo. So, ngayon, maglalagay tayo ng tags. Okay? So, paano ba ito gawin? So, punta po tayo dito sa add tags. Ayan po. Ayan, add tags. So, i-click po natin yan. Paano ba tayo makalagay ng tags? Unang-una po is mag-type po kayo ng related po dun sa inyong video. So, first is ilagay natin travel vlog. Yan, travel. Travel vlog, ganyan po. Tapos, ito po yung gamitin nyo na sign.
Ito. So, i-click po natin. Ayan, travel vlog. Para automatic po siya maglagay dun sa tag. Ano po? Travel 2020. Ganyan-ganyan lang po. Then space nyo lang po. Gamit kayo nito. Ito, sorry. Balik tayo. Ito. Yan. Click nyo lang po ito nga ito. So, yan po ang i-click po natin. Para automatic po, mag-add po dito sa ating tags. Okay? Sample, welcome. Yan, mga sample lang po ito mga paps ha. And then, so, depende po sa inyo kung anong ilagay nyo na mga tags sa inyong video na related po dapat doon sa inyong ginagawa. Ayan, travel, yan po. So, yun yung example ng mga tags. Okay? So, pag nakalagay na po kayo ng tags, okay, i-check nyo din po yung advanced settings. Dito sa advanced settings po, dito nakalagay yung category. So, i-click nyo po yan. Ito po yung category na dapat nyong malaman kung ano po yung mga content na ginagawa nyo. So, meron tayo ditong auto and vehicle, comedy, education, entertainment, film animation, gaming, how to and style, music. Ayan po, marami po talaga. Ito po yung mga content na pwede po inyong gawin sa inyong YouTube. Kung ano po talaga yung mga content nyo. And then, huwag nyo pong kalimutan na iset po ito kung ano ba yung ginagawa nyo. Sample, ang vlog nyo po is gaming. So, i-click nyo po yung gaming. Ayan po. So, naka-gaming na po yan. Kung ang inyong video is comedy, so i-click po yung comedy. Kung ang iyong YouTube na content is travel, so i-click nyo po itong travel and events. So, ganyan-ganyan lang po. And then, dapat po dito sa license and right ownership, dapat po talaga nakalagay si standard YouTube license. Bakit po? Para po hindi po talaga makakopy or makuha or magamit po na ibang user yung inyong video. Kasi po, ang kalabasan po niyan, pag gagamitin po niya yan, ang lalabas po talaga niyan is copyright or copyright strike. Okay? So, dito po, allow comments. Check po natin sa baba. Allow comments, user can view rating for this video. Yan. On po natin. Allow embedding. So, pag once po na set na po ninyo, ayan po, may mga tags na po kayo. Ayan. So, i-click nyo lang po itong save. Ayan, save po. So, sample, ito, kunan ko na lang po. Ito. Ayan, travel vlog. So, i-click po natin yung save. So, automatic po, yung tags po natin, andun na po sa ating video. And then, hindi po yan automatic mga paps na yung tags po natin is, or yung video po natin is mapupunta agad-agad sa doon sa related po na mga video. Kasi si YT po is pinaprocess po niya para mapalagay niya doon sa tamang direksyon. And then, para po mas maayos ang paglagay. Mga paps, thank you so much sa pagtapos ng aking video. Hopefully po nakatulong po ako sa inyo kung paano ba ito gagawin. Okay? At huwag kalimutan po kung bago ka pa lang sa aking channel, comment po kayo sa baba kung ano po yung gusto nyong malaman. At huwag kalimutan po mag-like, subscribe at hit ang notification bell para lagi po kayong updated sa ating next video. Maraming salamat mga paps!